Hi, good morning po sa inyo lahat, mapagpalang gabi po. At siyempre, live naman tayo. Kahit pagod, dahil nakalibre. Alright, mega love shoutout po sa inyong lahat, mapagpalang umaga. Abangan po natin, gikan sa masa para sa masa. Alright, National Day of Protest daw. Diba? Para sa mga kababayan nyo na nasa kabundukan. Bakit ang mga rebelde dahil kapag ang pamalahan ay hindi inalagaan ang kanyang mga sambayanan? Ito ang nagiging dahilan kung bakit merong protesta, kung bakit merong pag-aaklas. Dapat ba na hindi pakinggan ni BBM ang hinaing ng mga katutubo? Na nandito sa NCR, tuwang-tuwa tayo dahil meron tayong natitirahan, meron tayong natatawag na ating lupa. Pero yung kakapiranggot na ibinigay sa mga katutubo, sa kawalang hiyaan ay binawi pa. Nararapat na gawin ito sa ating mga kababayan. Sa mga hati at sa mga letra ay ibalik sa kanila. Sa ating backdrop, National Day of Protest. Tatanungin ko kayo, ano ba ang kahalagahan ng June 30? Sino nakakaalam? Ang araw na ito ay ang anibersaryo ng pagpanumpa ni BBM bilang Pangulo ng Pilipinas. Alas 12 ng tanghali noong 2022, nanumpa siya sa harap ng tao, sa harap ng bayan, hawak ang Biblia at sinasabi niyang magiging tapat siya sa Pilipino. Tapat ba siya sa atin? Ang ating pagkakaisa dito, red, green, at itim ay nagsisimbolo ng ating pagkakaisa. Iwagayo yung flag na red, green, and black. Iwagayo yung bandila ng Pilipinas. Bawat isa sa atin ay may tungkulin pangalagaan ang ating bayan. Alam niyo, bilang isang dating undersecretary ng isa sa mga ahensya ng pamahalaan, sabi ko kay Pangulong Duterte ko lamang naranasan na ang lahat ng mga lingkod bayan ay takot magkamali. Dahil ayaw na ayaw ni Pangulong Duterte ang korupsyon. Anong sabi niya? Papakainin ko kayo ng sinsilyo. Ano yung sinsilyo? Yung coins. Para tayong jukebox. Sino ang natatanging pangulo na nagsabi kapag kayo ay inagrabyado ng isang lingkod bayan o nagtatrabaho sa gobyerno, sampalin ninyo!
ang PACC o Presidential Anti-Corruption Commission dahil gusto niya na ang bawat isa sa atin ay merong sumbungan na magsasabi tayo kung meron tayong naobserbahan na mga katiwalian. Ngayon, saan kayo magsusumbong? Bubungagin ang isang ahensya na gumagawa ng pag-alaga sa taong bayan. Nakakatawag pa ba kayo ngayon sa 8888? Wala, parang bigas lang, wala na. Pangakang presidente ko. Nakakalungkot. Alam niyo, sa panahon namin, ano ang saysay ng 888? Lahat kaming nakaupo sa pwesto, every week nakakatanggap ng sulat. Alam niyo, sa totoo lang, grabe kayo, no? Grabe ang taong bayan. Ultimo yung baboy na mabaho sa kapitbahay, sinusumbong niyo sa 888. Totoo yan. Lahat ng uri ng problema, kaya nating itawag sa panahon ni Tatay Digong. Kasi kay Tatay Digong, tayo ang mahalaga. Tayo ang importante. Hindi ang ibang bansa ang importante, kundi ang mamamayang Pilipino. Kung munggo ang ulam sa Malacanang. Ngayon, ano ang ulam nila? Sa inyo. Concert! Woohoo! Kayo ba ay pumunta dito para makinig ng awitin ng mga sikat na artista? Kayo ba ay pumunta dito dahil may ayuda? Tayo ay nandito dahil mahal natin ang bansang Pilipinas. Anong oras na? Mag-aalas 6 na. Alauna, nandito na kayo. Wala kayong merienda. Kahit ganun pa man, hindi kayo gutom. Busog na busog tayo sa pag-aalap ng pagmamahal para kay Tatay Digong. Nabusog tayo sa mga mensahe na ating naririnig na dapat ang Pilipinas ay para sa Pilipino. Ano ba yung sinulat ko dito? Teka lang, nawala. Sinulat ko dito. Alam niyo, nakakalungkot sa mga sinong nananarbaho sa gobyerno dito. Ano ba yung isang malungkot na balita na ginawa ang hilig magbawi nitong administrasyon na ito, no? Ginawi yung mga lupa. Ngayon naman, anong ginawi? Ginawi ang benepisyo ng mga militar at benepisyo ng mga nagtatrabaho sa gobyerno. Tatanggalin daw ang performance-based bonus. Ang mga nanunungkulan sa pamahalaan ay meron tinatawag na performance-based bonus, no? Sa buong taon, nire-rate ang bawat ahensya. Sabi ko nga sa inyo, nung panahon namin, lahat ng sulat ninyo, pagagalitan kami ni Pangulong Duterte kapag hindi kami sumagot sa sulat in 7 days. Yung 888, kasi ako naging executive director ng Commission on
hearings. Kapag hindi kami nakakasagot, yung FOI or Freedom of Information na opisina under sa office ni Tatay Digong at ang PACC, binigyan ka ng notice. Hoy, yung ahensya mo, delinquent sa pagsagot ng problema ng mga tao. At meron kang negative points doon. Kaya kami ay sobrang maingat sa aming trabaho dahil ayaw namin mapagalitan. Ngayon, kumusta po ang inyong mga lingkod bayan? Tapos, tinanggalan pa ng benepisyo. Bakit nyo tinanggalin? Ibubulsan nyo po ba? Naman po. Nagtatrabaho ng maayos ang ating mga kababayan. Huwag nyo pong lahatin dahil marami pong tapat na naninilbihan sa gobyerno. Ang ating mga teacher. Bakit si VP Sara sobrang nalulungkot sa kanyang pag-BTO sa Department of Education? Merong teacher na sumulat ng tula. Tanging kay VP Sara lamang nila natikman ang isang buong buwan na walang trabaho ang mga teachers. Dati, ang mga guro, overwork na, inaabuso pa ng pamahalaan. I know because my mother was a public school teacher. Grade 1 and grade 4 teacher po yung nanay ko at marami po akong mga kapatid na nandoon sa Bukidnon na teacher. Pero ngayon lamang nakaranas ng kaluwagan ang ating mga teacher kasi pag summer break, alam niyo, sobrang naaawa ako sa mga teacher kasi pag uwi niyan sa bahay, nag-check pa yan ng assignment at ng mga homeworks at test ng mga kabataan. Gagawa pa ulit ng kanyang lesson plan para kinabukasan. Pagdating ng weekend, pinapapunta pa sa paaralan para maglinis. Hindi po alila ang ating mga guro. Ito ay ginawa ng paraan ni VP Sara Duterte. Mabuhay si VP Sara! Sana naman ay hindi bawiin. Ano po? Ito lamang din. Kaming mga taga Mindanao, bakit nalulungkot? Kahit yung mga proyekto ni Tatay Digong para sa Mindanao, binawi din. Naaprubahan na at meron ng plano, meron ng programa, meron ng pondo. Yung Mindanao Railway Station ng Mindanao, anong ginawa ni PBBM? Binawi at pinatigil. Kaya kaming mga taga Mindanao,
consider him as a threat, iimbitahan nyo para babuhin nyo dyan sa Kongreso. Lahat kami mauuna dyan! Kababayan! Si Tatay Digong! Salamat sa inyo mga kababayan! Nandito tayo ngayon, 1,000,000. Pag sabi niyo sa inyong mga kapitbahay, bukas 2,000,000 na tayo. Sa araw na itinakda, 32,000,000 na tayo. Isisigaw namin, BBM mananagot ka! BBM mananagot ka! BBM mananagot ka! Dahil ang taong bayan ay ayaw sa Pangulong tamad. Maraming salamat! Maraming salamat po, Yusek Asra Pimentel. At yun po mga kababayan, ating napakinggan mula sa hanay ng senior citizens. Napakinggan din po natin ang mula sa hanay ng urban poor na napaka-importante. Ngayon ay ating mapapakinggan first hand. Sumako naman tayo sa sektor ng agrikultura na unang pinamuluhan ng ating Pangulo sa kanyang unang taon at para malaman natin kung ano po ba ang naging resulta. Tawagin po natin, walang iba, ang isang magsasaka mula sa Central Luzon, si Kuya Domingo Saraba. Mabuhay kayo lahat! Sama-sama tayo sa bagong programa nilulunsad ng Maysuk at ang Kipiloy. Ako ay isang magsasaka at halos karamihan, hindi ako nagkakamali dito, ay anak ng magsasaka at may isda at manggagawa. Sa inyo kayo ikukumpisa ang kawalang hiya ng putang inang gobyerno. Alam ninyo mga kasama, kami legal na inaplayan yung mga lote ng ating magsasaka para sa Comprehensive Agrarian Reform Program na yung lupang sinasaka ay may pagkaloob ng gobyerno sa kanila ng legal. Pero mahigit na 10 taon mga kasama, putang na, 10 taon na pabalik-balik. Napakasakit isipin mga kasama. Dapat sinusuplayan natin ang pagkain. At yung kami lahat na magsasaka ay susuportahan ng ating gobyerno. Yung kahilingan ni Pangulo ng 20 pesos ang bigas, magagawa natin yan. Kaya naman ang nangyayari mga kasama ganito. May departamento tayo ng DAR. Mga kasama, tandaan nyo yung DAR. Department of Agrarian Reform. Meron silang sinasabi na magkaroon ng karapatan ng mga magsasaka na magkaroon ng sariling lote. Pero sa kabila niyan, sa inaplayan namin, inaprobahan nila. Ginabahan ng notice of coverage na inaasahan ng mga nating magsasaka na may pagkaloob na sa kanila. Ginagawa nila ng senaryo. Sasabihin, infested ng NP yung bataan. Kaya naging problematic yung isang lote ng ating mga magsasaka. Pero sa totoo, inaharang nila yan at inaahinte nila sa mga mayayaman. Yan ang larawan ng Maribeles. Buong Maribeles. Ang mga lupang pangsakahan ay minamaniobra na mabinta dito sa San Miguel. Yung San Miguel, incheck yan, kaya ang Pilipinas, property rin ng incheck to pag hindi napigilan yan.
isipin mga kasama. Kaya dito, ako personally believe na itong buong Region 3, Pampanga, Bulacan, Zambales, Bataan, naghihiyakan yung ating mga magsasaka sa abila ng yan ay may order of coverage na. Inaagaw na pilit katulad sa amin. Nasaan ang hustisya dito, mga kasama? Nasaan ang hustisya? Hindi natin ang hustisya. Ipagkalap na sa mga magsasaka ang lupa na yan. Ang hindi makagawa mga kasama, naniniwala ko. Nasa buwatang ikitin at yung sekretary ng DAR. Kilala niyo ang sekretary ng DAR ngayon? Sino? Sino ang kilala niyo? Sila ang may sabuatan para yung mga lupa na magsasakay agawin sa pangunguna ni Maria Celestina Tang na dating direktor ng Region 3 na yung kaso sinundan hanggang Manila at pinipilit na tanggalin yung penalty para sa mga magsasaka. Nililikaw nilang batas. Kaya ito ang oras ng pagbabago. Alam niyo mga kasama, nakakasaya na naibabahagi ko yung problema ng Region 3 magsasaka sa ating lahat dito. Dahil kung walang maisok, sinong may tapang? Sinong may tapang? Tayong lahat ang matapang mga kasama. Tinatandaan ko ito mga kasama. I personally believe. Pag ito ang lote na nakapetisyon dyan sa DAR, ay hindi nagsuna ni Conrado Estrella na sekretary ngayon ng DAR at disiplinahin yung kanyang mga empleyado na sa buwatan na umiikot sa DAR magmula probinsya, regional hanggang sa sentral. Yan po na saradong sa buwatan sa anomalya. Kaya gusto naman sa inyo ang nakapalit sa Region 3 na mga magsasaka. Huwag niyo na yung mga problema nila. Kung wala itong sinabi ko sa inyo, yan din ang sasabihan sa inyo sapagkat nakakasama namin sila sa lintik na opisina na yan. Masakit isipin mga kasama, dapat ang mga magsasaka bahagi ito ng kabuhayan ng Pilipinas. Bahagi tayo. Bakit pinapahirapan? Bakit kailangan pabalik-balikin? Ang sinasabi ko nga sa kanila, nakalimang sapatos na kaming nasira sa pagpapalot dyan sa lintik na departamento nyo. Pero pilit po ang nalagaw sa amin at ibibigay nyo sa mayayaman. Gusto ko question naman yan, yung DAR na yan. Para malaman, o kung hindi man, bakit papatayin nyo sila? Sapagkat naliliburta ang kalukuhan ng mga empleyado ng DAR. Pero lubos akong naniniwala na sa Pangulong Duterte, mabibigyan ng katarungan lalo kay Sara. At ano pa ang isyo sa Malacanang? Sa ngayon ha, hindi pa daw nanilay Pangulong Duterte. Nag-cover kami ng mga complaint sa lintik ng Malacanang na yan. Ang dadalhin niya itutulak lang dyan na walang investigasyon. Dapat sila na ang mag-imbestiga yung mga attorney dyan para makita ang katotohanan. Itutulak dyan. Kaya pasuhan. Ang uuwi sa wala. Anong kasaysayan? Ang mag-isip lang ang kinakailangan buhay natin. Kalakasan.
probinsya ng Region 3, yung Bataan. Pangasinan, Bulacan, Pampanga, ang hektarya na ang lupa ng Darjan na hindi na-expose. Kaya po, ano man sinabi sa inyo, tandaan nyo, ako ang may pananagutan at umalasing mo na. Huwag kayo interview nila, ako na lang. Ako na lang, walang iba. Sapagkat yung walang nagkatindi, marami tayong bulat at abusado ang gagawin nila sa ating mga kabatanggan. Para mabuhay kayo lahat. Mula po sa Central Luzon, yan po ang personal na hinaing ni Tatay Doming, especially sa nangyayari ngayon sa sektor ng agrikultura. Sana po ay tugunan ng Marcos administration, sana ay tugunan ng Department of Agriculture, sana ay tugunan ng Department of Agrarian Reform ang lahat ng mga sentimento, lahat ng mga problema, lahat ng mga hamon ng ating mga magsasaka. Dahil kung wala sila mga kababayan, paano natin matitiyak ang food security ng bansa? Paano natin matitiyak ang sapat na pagkain sa bawat lamesa ng pamilyang Pilipino? Kaya muli, panawagan natin sa gobyerno na ito, tugunan ang problema sa sektor ng agrikultura. At ngayon mga kababayan, para ipagpatuloy ang ating National Day of Protest, magsasalita po ang isa sa mga kilalang personalidad dito sa hakbang ng mahisog. Siya po ay isang anti-electoral fraud advocate at magsasalita po sa atin si Attorney Glenn Chong. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat sa ipinakita ninyong pagkalisog. To be brave, to be here today, to express our protest. To express our protest against a government that has no mandate in the first place. Explain ko sa inyo kung bakit walang mandato si Marcos Jr. Ito ang tema ng ating protesta ngayon. Natandaan nyo, nag-rally tayo sa Liwasang Bonifacio. Di ba may sinigaw doon na lalaki na kung si Lisa Marcos ay nasa harap ko, sasampalin ko yan, kaliwat kanan. Di ba? Ulitin ko ulit. Kung si Lisa Marcos nasa harap ko, sasampalin ko kaliwat kanan 3 times. Sabi ng mga congressman dyan sa Kongreso, ang gentleman daw ako. Dahil sasampalin ko yung babae. Siyempre, babae nga sasampalin ko. Kung lalaki, susuntukin ko. O diba? Eh kung susuntukin ko, baka maubos yung ipin ni Lisa Marcos. Alam niyo bakit? Bakit ko tayo sasampalin yung bruha na yan? Alam mo na, nakita niyo yung pagkatao nitong babae ito. Kasi ito yung, sabi ko na nga, kung ang kalabaw ay national animal, at ang sampalita ay national flower,
mga foreigner. Pababa ito. Tapos biglang namatay yung internet, naputol yung internet connection. So pinatawag niya yung in charge ng internet ng aming floor. Nung dumating, sinakal niya sa harap namin. Sinakal ni Lisa Marcos yung pobreng empleyado niya at sinabi niya, ibalik mo yan ngayon agad. Siyempre, nasyak kami. Violente ang pinakita. Pero sabi ko sa inyo, yung national problem na yan, dapat isampahin tatlong beses kayo ang kalan. Yung bruwan na yan, hindi lang sa pagsakal niya sa pobre ng empleyado, matapobre talaga sila. Ito ang istorya na palagi kong inuulit sa lahat ng pagkakataon na binibigay po sa akin ng maiso. Naging congressman po ako sa lugar namin. Dumadaan po ako dyan noong 2007, 2010. Nadadaanan ko po yung kalsada na yan palagi. Lunes, Martes, Miyerkules. Kasi po mapasok ako sa kongreso. Huwebes hanggang Linggo, uwi ako sa amin. Inatupad ko yung aking mga constituents. Tulad din ng mga congressman niyo. Dati yung congressman dito, si Susano. Tama ba ako? Yung Susano ito na distrito, di ba? Ani. O, kaibigan ko yun. So, nung dinaya ako ni Smartmatic noong 2010, naging kalaban ako ni Smartmatic. 14 na taon kong kinalaban si Smartmatic na hindi nyo alam. Noong 2016, sumigaw si Marcos na dinaya siya, di ba? Totoo naman talagang dinaya siya ni Smartmatic. So tinawag nila ako. At sa loob ng 6 na taon, tinulungan ko sila. Nagsige po ako sa kanila, walang bayad kahit piso. Hindi po ako nagpabayad sa kanila. Dahil ito ang pinaglalaban ko. Kung ito yung pinaglalaban ko, malinis na halalan, hindi ko dapat magpapabayad. Di po ba? Oo. So, nung nag-file na si Marcos ng kanyang certificate of candidacy, tinawag ako ni Lisa. Nag-meeting kami, nag-lunch kami at sabi niya, pwede ba pumunta ka sa headquarters ng 2 beses lang, kahit 2 beses lang sa isang linggo? Alam ko na gagawin pa rin akong panakot kay Smartmatic para hindi sila dayahin uli. So ilalagay niya ako sa headquarters para gawing bugiman. So sabi ko, sige, kahit araw-araw pa ako nandun, walang problema yan. Sabi niya, magkano yung babayad ko sa'yo? Sabi ko, wala ka naman binayad kahit piso. Sa loob ng 6 na taon, ba't ako magpapabayad ngayon sa'yo? Tapos sabi niya, sige, pag nanalo tayo, gagawin kitang komisyoner ng COMELEC. Pagkatapos gawin kitang chairman. Eh siyempre natuwa ako. Pagkakataon ko na malinis yung eleksyon natin. Na hindi na ibibenta sa mga politiko na ang kawawa ang taong bayan. At naniwala ko sa promise ni Lisa Marcos, bakit? Dahil siya naman talaga ang nasusunod, hindi si Marcos. Si Marcos, under the saya lang talaga yan. Dakilang under the saya. Si Marcos, si Lisa Marcos, kaya sabi ko, national problem talaga itong babaeng ito. So, naniwala ko, una, dahil alam niya yung pinaglalaban ko. Pangalawa, dahil alam kong siya ang nasusunod. Marso, habang nangangampanya tayo, unity. Pero si Lisa, ayaw niya kay Sara. Yan ang totoo. Plastikan lang yun. So, ayaw ni Lisa Marcos kay Inday Sara. So, minsan sinabi niya sa akin, actually, may meeting ako kay Lisa Marcos at may dalawa ding pumasok na mga marites. Nauna pa silang umupo. Sabi ni Lisa, ito paulit-ulit ko, sinulat ko talaga ito para lahat ng sinabi niya, as she pronounced it, yun ang masasabi ko sa inyo. Sabi niya, guys, I have a meeting with the owners of Smartmatic.
O may meeting daw siya sa may-ari ng Smartmatic habang nangangampanya kayong lahat. I need to technical guys. Yung dalawa, yung marites ang ibig niyang sabihin. Nung lumingon siya sa akin, dinuro pa ako at sinabi, but not you because they hate you so much. So anong ibig sabihin doon mga kababayan? Nakipagpulong si Lisa Marcos sa may-ari ng Smartmatic at kailangan na ng dalawang technical guys para i-explain sa kanya, ipaliwanag sa kanya hindi kung paano bibilangin ang boto. Matagal ko nang in-explain yan sa kanya, naiintindihan na niya paano bibilangin ang boto. Kung magdandoon ang may-ari ng Smartmatic, may dalawang technical guys pero hindi ako pwede. Ano ibig sabihin doon? Ang pag-usapan ay paano manipulahin ang boto. Paano magnakaw ang mga magnanakaw. Ang tawag ko sa kanila ngayon, snatcher eh. Ang snatcher sa Malacanang. Yan, ang snatcher number 1 si Lisa Marcos. Ang snatcher number 2 si Bongbong Marcos. Oh, snatcher ng boto. Kaya sabi ko sa inyo kanina, walang mandato yung dalawa na yan dyan sa Malacanang. At hindi ako takot na ibulgar ko sa publiko dahil totoo ang sinasabi ko. Mga kababayan, hindi ako pwedeng magkamali sa sinabi ko sa inyo dahil si Lisa mismo, Marcos, ang nagsabi sa akin. Magkakaroon ako ng pagpupulong sa may-ari ng Smartmatic at na-research ko yun. Dumating dito sa Pilipinas ayon sa record ng Bureau of Immigration si Roger Piñate Alejandro Martinez, ang presidente at co-founder ng Smartmatic. Tama ang sinabi ni Lisa Marcos. Pagkatapos ng eleksyon, ito na. Yung grupo ni General Rio nakakuha ng datos mula sa COMELEC at lumabas mahigit 30,000 makina nag-transmit ng resulta galing sa isang IP address lamang. Dapat bawat makina isang IP address, di po ba? Kasi yung mga makina iba-ibang lugar yan eh. Sa buong Metro Manila, halos 95%, 30,000 plus machines, isang IP address lang ang pinanggalingan. Yun ang patunay na minanipula nila ang eleksyon natin. Noong October 17, nandoon ako sa loob ng COMELEC. Ang sabi ng COMELEC, kayo, kami daw. Ang ingay-ingay nyo, sige, patunayan natin, magbukas tayo ng balota. 10, pumili kayo. Tingnan natin kung tugma o hindi. So pumayag kami. Sige, bukas tayo ng 10 balota. Kami ang pipili. Nang pumili na ang grupo ni General Rio, ang sabi ng COMELEC, huwag na, ayaw na namin buksan ang balota. O yun. Yan ang patunay mga kababayan, umatras si George Garcia. Ayaw na nilang buksan ang balota dahil alam namin saang parte ang kaya nila. At ang beneficiary nito ay si Marcos. Bakit? Tulad ang sinabi ko sa inyo, si Sara Duterte ay ayaw ni Lisa Marcos. So nakipag-usap siya sa Smartmatic, hindi kasama si Inday Sara doon. Kaya mga kababayan, yung boto ni Inday Sara na 32 milyon, kanya yan. Totoo yung boto ni Inday Sara. Yung kay Marcos, natandaan ko nagpustahan kaming 6 na technical na mga tao doon sa headquarters. Walang lumagpas sa 24 million. About 24 million lang ang estimate ko. Ito yung pinakamataas na boto ni Marcos. Bakit 24 million lang? Dahil incumbent ang kalaban. Si Leni Robredo makakahatak ng maraming boto. Siyempre bababa ang boto ni Marcos. Pero kay Inday Sara, 32 million. Natakot si Lisa Marcos dyan na kung mababa ang boto ni Marcos, 24 million lang, at si Inday Sara ay 32 million, sino ang titingalain yung leader? Sino
32 million si Inday Sara. Tinikit nila. Pero kahit nanalo ka, pag dinistrungkar mo yung eleksyon mo, dinagdagan mo yung boto mo, anong tawag yun? Tandaan pa rin. Snatcher pa rin, di ba? O, snatcher ng boto, ulitin ko. Si Marcos Jr., snatcher number 2. Si Lisa Marcos, the national problem snatcher number 1. O, kasuhan niyo ako. O, hamon ko dyan sa mag-asawang mga snatcher sa Malacanang. Kasuhan niyo ako. Kaya mga kababayan, nasabi ko yun, na gusto ko sampalin yung bruha na yan, yung Lisa Marcos na yan, kaliwang gusto ko talaga sampalin. Para matauhan. Traitor sa bayan. O, traitor sa bayan. Wala tayong maaasahan sa kanila. Alam nyo, itong sinabi ko, pangalawang manipulasyon na to. May nauna pa dyan. Ito mga sinasabi ko sa inyo, personal knowledge ko yan. Kasi nandun ako sa kanila 6 na taon. Oh. Noong unang manipulasyon, nagprotesta pa si Marcos noon. Nalakal sa dilim ni Robredo, di ko ba? Natandaan nyo, nagprotesta si Marcos. Gusto talaga ni Lisa na iupo ang kanyang asawa at matangtan ang kapangyarihan. Kaya, minanipula niya ang Korte Suprema mismo. Ang Korte Suprema mismo ang minanipula ni Lisa Marcos. Kaya hinahamon ko yung bruha na yan. Kasukasuhan mo ako? Bakit ka mabultsak kita dyan? Baka malaki strike kita dyan, mabultsak kita, ayaw kay makarinig ka, di ba? Oh. Ito yung una, minanipula niya ang Korte Suprema. Ang problema, naasahan siya ng kabila. Hindi siya nanalo, hindi siya nagwagi. Dito sa eleksyon, minanipula niya yung election system. Saan nagwagi siya at nag-capture niya ang Malacanang. Nakuha niya ang kapangyarihan. So ngayon sa kanila na yung kapangyarihan, mga kababayan. Ayaw nang umalis. Ngayon pa lang, nagbabalak na ang mga animal, ang mga hayop dyan. Klaruhin natin, sabi ko animals kasi, si Lisa, ang tawag sa kanya ni Maharlika, ahas. Si Marcos naman, ang tawag ni Maharlika sa kanya, kuting. Si Romualdez naman, ang tawag ko sa kanya, pato, kasi para siyang dakong, para sa pato kumagatag. So, animal, o animals. Ayaw nang umalis, no mga tungtong na sa Malacanang, nagbalak na noon ang anak niya gagawing pangulo rin. So, gusto nyo ba yun? Gusto nyo? Sige na, tapusin natin yung istorya. Oh. So, ito na. Gusto nila na makamtan yung kapangyarihan, natakamtan nga ni Lisa Marcos. Ngayon ayaw niya yung bitiwan. So, ito. Noong 6 na taon na yan, palagi kaming nag-dinner sa kanilang bahay once a month. Nagkakapunan kami sa kanilang bahay once a month. Kaming 6 na technical kasing dalawang mag-asawa. At palaging sinasabi ni Marcos sa amin, the Americans removed my father. So, malalim yung kanyang takot sa mga Amerikano na matatanggalin din siya. So, nung nanalo na siya, yumuko agad siya sa mga Amerikano. Oh. Pero, sa 6 na taon na yan, habang nagprotesta sila, ang China ang nagsuporta sa kanila. Oh. Suportado sila ng China. Alam ko yun, nandun ako sa opisina nila, nandun ako sa bahay nila. So, suportado sila ng China sa loob ng 6 na taon na nagprotesta sila. Pero nung nanalo na, sinaksak din sa likod ang China at yumuko sa mga Amerikano. Kasi takot si Marcos na matanggal. So, yun ang una. Yumuko siya sa mga Amerikano, sunod-sunuran sa mga Amerikano para hindi siya tanggalin. Kasi
That's the first clue. Ayaw nang umalis sa pwesto. Katsa, gustong baguhin ang ating saligang batas, di ba? Gustong baguhin ang ating saligang batas para i-extend ang termino o allow him to run for re-election. Papayag ba kayo dun? Yun ang gusto din nilang mangyari kasi po, hindi pa qualified ang anak tumakbong presidente sa 2028. Kaya kung por si kaso hindi matuloy ang katsa, isisingit si Tambaluslos sa 2028 to hold the fort until the son becomes qualified in 2034. Yun. Gusto nyo ba si Tambaluslos na presidente? May ayuda siya. Mga kababayan, di ba? Ayaw naman namimigay ng ayuda. Okay. Si Tambaluslos namimigay ng ayuda. Anong dapat itawag natin sa kanya? Hindi. Tambayuda. Di ba? Si Tambaluslos namimigay ng ayuda. So dapat ang tawag sa kanya Tambayuda. Para klaro, di ba? Ayaw natin sa kanya, hindi naman talaga mananalo ito, di ba? Hindi talaga mananalo. So hindi mananalo, gusto na naman ni Marcos makipag-away sa China, di po ba? Yan. Pinoprovoke niya ang China. Kasi kung sakaling magkagulo ang Amerika at ang China, kamay tayo. At pag nagkamay tayo, anong gagawin niya? Declare emergency rule. Walang eleksyon, siya pa rin ang Pangulo. So yan ang mga senaryo nilang lahat. Ulitin ko ha, nagtangka itong dalawang stature na isnatsin yung vice president, hindi nanalo. Isnats nung presidential election nanalo, ngayon ayaw nang bumitiw. Kaya yumuko sa mga Amerikano para hindi tanggalin, makikipag-away sa China kung sakasakali makadeclare ng emergency rule or i-extend ang termino sa pamamagitan ng katsa. In the meantime, walang ginawa para mabago ang buhay ng bawat Pilipino. Di po ba? Mahal pa rin ang presyo ng bigas. Hindi bumaba sa 20 pesos, di ba? As Atty. Trixie na lang yan, ha? Sa kanya yung topic na yan, eh. So mahal ang presyo ng isda, ng bigas, ng bilihin, ng lahat, ng kuryente, ng tubig. Samantalang ito, palaging lumalabas ng bansa, di ba? Naging state visit, official working visit. Tapos na-notice nyo, yung hagdanan ng aeroplano, nilalagyan pa ng bulaklak. Di ba? Nilalagyan nila ng bulaklak, napuna ko yan, pinuna ko yan. Alam mo, yung buong hagdanan, dalawang side, nilalagyan ng mga bulaklak. Sa tingin ko, siguro may 50 mil. Yung bulaklak na yun. At alis bulaklak, pagdating bulaklak. Isahin na lang natin yung lahat ng bulaklak na yan, pagpatay na tayo. Anyway, mga kababayan, kung gusto talaga ng bulaklak, hindi ba patuwakal sila doon at bibigyan natin ng bulaklak, di po ba? Pero huwag niyong gamitin yung pera ng taong bayan para bihisan niyo yung hagdanan, lalagyan niyo ng bulaklak. At tandaan niyo mga kababayan na sabihin ko sa inyo, kinopya niya yan. Kinopya ni Lisa Marcos sa paglalagay ng bulaklak sa hagdanan doon sa diktador dati sa Iran. Yung Shah of Iran na si Risa Muhammad Pahlavi. Si Risa Muhammad Pahlavi. Ganun din ang aeroplano na bihis yung hagdanan ng bulaklak. Sinunod niya. Pero si Muhammad Risa Pahlavi natanggal din sa pwesto. Sige. Susunod din sila, di ba? Kasi history repeats itself. Di ba? History repeats itself. Alam nyo, walang nag-expect na matanggal si Risa Pahlavi sa kanyang trono.
siguro ni Lisa Marcos, maganda din pala kung bihisan ang hagdanan ng eroplano ng Bulacan. O sige, bihisan mo, susunod ka rin kay Muhammad Risa Palabi into exile. Mga kababayan, ito, kami mga tagapagsalita sa mahisog ako, si Attorney Vic Rodriguez, o biktima rin yun. Si Harry Roque, Attorney Trixie, ang mga kasama namin, tinatakot nila, kinakasuhan nila. Noong una ako magsalita sa mahisog rally sa Davao, pag-uwi ko rito, may disbarment case na ako. Pinapatanggal nila yung lisensya ko bilang abogado. Pagsalita ko sa Cebu, pagbalik ko rito, meron akong pangalawang disbarment case. Nung sa Tagum, sinabi ko bukas, pag-uwi ko, meron akong pangatlo. O totoo na, pag-uwi ko, next day, meron akong pangatlong disbarment case. Sa Dumaguete, sabi ko bukas, pag-uwi ko, meron na naman akong pang-apat. Sure enough, kinabukasan, nandun ang Supreme Court sa gate ko, ang apat na disbarment case. Sa Angeles, sabi ko baka may paglima na naman ako, pero tumigil na sila. Tumigil sila sa pang-apat kasi sabi ko, sa Angeles sinabi ko, Lisa, kahit pa yung certificate ng aking pag-abogado susunugin ko sa harap mo, gagawin ko yan. Kasi yung pag-abogado ko mabigat na bagay yun, pero maliit na bagay lang yan kumpara sa buhay ng bawat Pilipino. 115 million Pilipinos. So, sa kanila, handa akong mawalan ng lisensya pagka-abogado. Maliit na sakripisyo lang yan kumpara sa 115 million na buhay ang kinabukasan na bawat. Kaya sabi ko doon, susunugin ko pa yan sa harap mo, pero isama ko yung damit mo. Para matringit ka. Anyway, gusto mo naman ang bulaklak. Pati na hagdanan, hindi lalagyan ng bulaklak. You know, that's 50,000 pesos. Sa tingin ko, estimate ko 50,000 yun. Bawat hagdanan, pag-alis, pagdating, 100,000 yun. Hindi 25 times na umalis, di 2.5 million yun. Mantakin nyo ilang kilong bugat bigas na yun na may papimimigay ni Tambayuda. Oh, nabawasan kasi ginawang bulaklak. You see, wala tayo sa priorities nila. Kasi kung nasa priority nila tayo, inuna nila na kahit paano hindi tumaas masyado yung presyo ng bilihin. Kung hindi man nila kayang pababahin, at least hindi sumipa ng husto. Di po ba? Oh, yung bigas, hindi ko kasalanan yun. Ikaw ang nag-promise eh. Nagawin mong 20 pesos ang kilo ng bigas eh. Oh, hindi naman ako nangako. Oh, ngayon, sisingilin kita sa pangako mo. Pero alam ko, sinungaling ka. Marcos Jr. kasi hindi naman ikaw nasusunod eh. Ang nasusunod ang asawa mo eh. Oh, ang nasusunod talaga ang asawa. Lahat ng appointment sa gobyerno ang asawa. Kaya ang asawa ang national problem natin ngayon. Oh, kasi wala na ang mandato eh. Nilaupo ang mandato, dinistrong ka ng mandato. Wala ka na ng mandato. Ang asawa ko ba nagpapatakbo ng gobyerno? Saka makakikita ng ganun. Oh. So actually ko ako, if I will direct this to Marcos Jr., ang tulis sa Marcos, umalis kayo. Layas kayo sa Malacanang, wala nang karapatan dyan eh. Itong mag-asawang ito, wala itong karapatan na manatili sa pwesto. I have a meeting with owners of Smartmatic, but that's you because they hate you so much. Malinaw yun. Tingnan nyo, hindi sinagot ni Lisa Marcos. Hindi sinagot ni Lisa Marcos yung issue ko sa kanila. Hanggang ngayon, gumawa pa ako ng sinumpahang salaysay, pumunta talaga ako sa abogado, nanumpa talaga ako doon para hindi mabutasan. Nasa Facebook page ko po
downloading, it's 15 pages. Nilatag ko lahat. Ang sabi po dito, nandito na yung next speaker. So siguro tapos na ako rito. Abangan nyo na lang sa Facebook ano ba yung nagtagtag ko dyan. Ulitin ko, ang nga pala ito, finally, hindi tayo destabilizers ha? Hindi tayo destabilizers. Bakit? Hindi tayo anti-government ha? Bakit? Ang gobyerno, pag sinabi mo, ito yung kabuuan ng buong gobyerno, di po ba? President, Vice President, Senate, Congress, and down the line. Yan yung buong gobyerno. Ang target lang naman natin yung dalawang instances sa Malacanang. So, sila is only a minuscule part of government. Sila ang target natin dahil walang mandato, nilagaw yung mandato, inisnat yung pagkapanalo. So, hindi tayo anti-government. At hindi din tayo destabilizer kasi hindi naman din destabilize natin ang gobyerno. Yung parang dalawang snatcher sa Malacanang ang target natin, di po ba? O kaya sila, feeling nila na dinidestabilize sila. Pero hindi natin dinidestabilize ang otoridad ng ating pamahalakan. Tandaan nyo mga kababayan ha? Ang lahat ng kapangyarihan ng gobyerno ay galing sa inyong mga kamot. Mga kamot na kamay. Sorry si Buano. Ang kapangyarihan ng gobyerno ay galing sa ating mga kamay. Anong patunay ko? Na may eleksyon tayo. Kung wala tayong kapangyarihan, hindi na tayo kukonsultahin kung sino ang mamamahala. Dito ba? Kaya nga may eleksyon tayo dahil yan ang sinasabi ng gobyerno. Ang lahat ng kapangyarihan ng pamahalaan ay galing sa taong bayan. Kaya may halalan tayo. Ang snatcher, hindi pwedeng mamahala dahil hindi galing sa taong bayan ang kanyang otoridad. Ibo ba? So ulitin ko, Marcos Jr., Lisa, National Problem Marcos, kung may hira kayo, lumayas na kayo sa Malacanang. Hindi yan sa inyo. Galing sa dahil mga kasama po natin ang former Press Secretary ng kasalukuyang administrasyon, walang iba kundi si Atty. Trixie Cruz Angeles. Magandang gabi. Hi po. Kung sino ang nabutan? Ay, naku. Alam niyo ba kung bakit nandito ako? Kasi, nung umalis ako ng palasyo, may trabaho ko. Tapos, may tumawag dun sa stasyon na tinatrabahuan ko, pinatanggal din ako doon. So ngayon, sabi nila jobless daw ako. Pero sabi ko, kailangan kong jobless. Meron naman akong magagawa pumunta sa rally. So, ang saya-saya ko ngayon, kasama ko kayo. Kasi nung nasa palasyo kami, bihira namin kayong makasama. Masyado kaming protektado. At yun po yung nangyayari ngayon. Hindi nila tayo nakikita. Hindi nila tayo naririnig. Hindi nila tayo kinakausap. Kung may naririnig sila, alam mo ginagawa? Ginugulgul. So yan si Angeles. Ako yun. Yan si Angeles. Ay, ang dal-dal-dal-dal yan. Tanggalin sa trabaho. Pwes. Okay? Ngayon na wala akong boss. Eh, di pwede na ako magsalita. Ang problema pag walang trabaho, di ba kain tayong kain?
gobyerno, balat pa yung mga traders. Yung mga traders yung importers. At dahil 15% na lang ang taripa sa bigas, sino yung mayaman? Yung mga traders. Guess mo kung sino yung mga kaibigan ng Pangulo? Mismo. So, ngayon, alam niya na kahit magbaba ng taripa, hindi bumababa presyo ng pagkain. Pinabaan pa rin niya. So, sino ang kikita? Yung mga traders. Kikita ba ang magsasaka? Nakukuha ba pagkain? Sino naghihirap? Tayo! Okay? Mahal ba tayo ng presidente? Ang mahal, pagkain. Mahal din ang tubig. Pumasok ang 2024. Anong unang ginawa ng mga water concessionaires? Tinaas ang presyo ng tubig. Ang sabi nila, El Nino kasi. Pues, tapos na po ang summer. Umulan nga kanina, di ba? Bumababa ang presyo ng tubig. Sa tingin niyo, bababa pa yun? So, tubig at saka pagkain, mataas. Pero anong ginagawa ng presidente?
magprotesta, mag-iingay. Karapatan natin magsalita. Karapatan natin sa saligang batas. Alam niyo ba yung pag-carbon calls? Ay pinipigilan nila yung karapatan natin na yun? Kasi ang purpose ng mga calls nila ay patahimikin kami. Patahimikin kayo. Patahimikin lahat ng gustong magsalita lang para ipaalam sa gobyerno yung kanilang hinanaing. Ang gawin natin, gusto nila tahimik tayo. Grabe yung gastos ng pera ng gobyerno. Diba? 500 billion para sa ayuda. Sabi ni Secretary Francisco Q. Laurel, para maayos yung supply and logistics system sa agrikultura, para magmura ang pagkain, ang kailangan lang 2 billion pesos. Mauumpisahan yung paggawa ng mga imbakan ng bigas para sa mga magsasaka. Magagawan o mauumpisahan yung paggawa ng cold storage para dun sa mga nagsasaka ng gulay at ibang mga prutas. 2 billion pesos lang. Pero hindi ito binigay ng Kongreso. Ulitin ko ha, 2 billion pesos lang kailangan para magmura ang presyo ng pagkain. Pero naglaan sila ng 500 billion pesos para sa pamimigay nilang ayuda in aid of election.
Sa pinakain mo ng konting damo, magtatrabaho yan. Pero masyado po yata nilang pinipwersa tayo. Wala pang 2 taon, malapit tayo sa giyera, nagmahal lalo ang pagkain, darapanan yung pagtaas ng presyo ng tubig, wala pa rin, kulang pa rin ang produksyon ng kuryente, kulang na nga, mahal pa. So ano ang maipapakita nila sa 2 taon ng pagkapangulo ni Bongbong Marcos? Wala, diba? May flowers pag umuwi sila, yun. Wala rin kami nakikita, sa totoo lang. Gusto ko, alam nyo, iniisip ko, yung mga followers, nagtatanong sila, ano kaya ang ilalagay ni Pangulo na accomplishments niya sa SONA? Kailangan na natin maghanda para sa SONA. Alam niyo kung bakit? May bagong budol. So, baka mag-iingay ko na naman sila. Uy, tumasang hindi ko na, alam mo ba? Napansin ko yung PCO. Siyempre, binabantayan natin. Umaba yung employment rate sa Pilipinas. Okay? Umaba ang bagsak talaga for this year. Ano mang sabi ng PCO? Tumaas daw ang employment rate. Sabi ko, anong kinakompare nila dito? Ay, kinakompare nila dun sa 1 taon pa daw. Pero, yung nilagay dun sa yung findings ng DOLE at ng PCA, ang trend ng taon na ito, pabagsak ang employment rate. So, ano nangyayari? Walang trabaho, or nababawasan tayo ng trabaho, pero mahal ang pagkain, mahal ang tubig, mahal ang kuryente, mahal ang transportation, walang maasahan. At alam din natin, tayo na lang ang hindi mahal. Diba? Bakit? Diba pinakita ba silang pagmamahal sa atin? Meron pang nakakabang para ipakita na nakikita na mahal ko sila sa atin. Yan, mahal lahat ng bilihin. Bulag, pipi. Kung tinanong mo tungkol sa sa drug test, tatawa lang. Hindi rin siya tinatanong, sir, mahal yung presyo ng pagkain. Wala. Mahal tubig. Uy, magtataas na naman pala yung kuryente this year. Hindi lang Metro Manila. Sabi ng Bangko Sentral. Ito, tandaan ninyo. Kulang ang produksyon ng kuryente. So, kailangan magdagdag. Pero pag dinagdagan natin ang produksyon ng kuryente, magmamahal. So, ang pangako nila, kung mahal ang kuryente ngayon, mas lalo pang magmamahal. Within 1 year, baka daw 3 beses tumaas ang presyo ng kuryente kahit saan dito sa Pilipinas. Hindi lang tayo sa Metro Manila, ha? All over the country. Eh, ang kawawa ay mga nasa probinsya. Regular na nga yung brownouts nila,
sabihin ng mga sumulat nito. Dapat tayo, ang mamamayan, parati tayong suspitsyoso sa gobyerno. Sinasabi nila, kaya yung mga kurasan pupunta sa akin, taon-tawa ako, sinasabi nila, bakit kayo nang gugulo ng bayan? Bakit hindi na lang kayo tumulong? Ang sagot dyan, itong pagsasalita natin, ito, yung pagpunta niyo sa rally ngayong araw na ito ang tulong natin sa bayan. Salita! Kung hindi man nila tayo mahal, at least pigilan niya yung pagmamahal ng pagkain, tubig, kuryente at trabaho. At kung di na tayo naririnig, mas from this day on, pakinggan niya tayo! Manindigan tayo! Magsalita tayo! Social media is not for kahit sa manindigan tayo! Maraming salamat po. At sana mula ngayon, hindi na po tayo magpapabutol. Attorney Trixie Cruz Aranas, ang dating press secretary ng kasalukuyang administrasyon. Mga kababayan, dahil hanggang ngayong gabi, tayo ay nagkakaisa para sa National Day of Protest. Dito sa venue ay sumisimbolo ng tunay na malasakit, tunay na katapangan, at tunay na pagmamahal para sa ating inang bayan. At sa mga oras na ito, mga kababayan, sinong naniniwala na naririnig tayo na ang buhong may kapal? Sinong naniniwala na ang Diyos? Sinong naniniwala na hindi mapabayaan ng Diyos ang ating Pilipinas?
At siyempre, dito na po tayo magtatapos. Sana maraming salamat po sa lahat ng dumaan, sa lahat ng mga nag-thumbs up dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po. At abangan nyo pa ang mga susunod nating live mula ito sa ating pamalaan, ano. Ito po ay ginagawa natin hindi para siraan ang gobyerno, ano. Ito po ang nakikita namin paraan para marinig ang mga hinaing ng ating mga kababayan, ano. Hindi po ito pagdi-destabilize sa gobyerno, no? Ang gobyerno po ay nandyan lang. Ang amin pong mga hinaing ay hinaing po yan ng isang nakakaranas ng gutom. Yan. Bilang isang Pilipino, ano, na nagmamalasakit sa ating bayan, hindi po ito pag-destabilize ng gobyerno. Kung hindi panggigising ito sa mga nakaupo sa gobyerno na hindi natin alam kung totoo bang manhid na talaga or nagbibingi-bingihan na lang. Ayan. At siyempre hindi po ito para mapalitan, ano, para magising ang kasalukuyang pamunuan ngayon, no, para makita naman nila na ang Pilipino ay naghihirap na. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Abangan nyo ang susunod ng ating mga live sa ating lahat. At mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Blessed Sunday po. Yan, Family Day. Yan. Kaya maraming salamat po. Sinamahan nyo ako ngayong gabi. Mula sa kaibuturan ng aking puso. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga dumaan, sa aking mga solid na subscriber. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawa niyong suporta. Maraming salamat po kay Mami Mercy Calunod, sa Kaarating Plus One, sa Team KTV, kay Master Paul Dunisa Official. Yan. Maraming salamat po at God bless us all. Mapagpalang gabi po.